man eh. Tara ko picture. One. Video ka ko na! Tara ko na baka niya akong i-click. Okay. 1, 2, 3. Togo. Gano eh. We're done eating guys. Samgyup. For the samgyup. Akong friend yung gikaglating ani uli. Mingaw na na ito uy. Bisaya. So yun to. Nabusog rami guys ay. Time lapse sa jutong tanan. Yarabon, siguro. Sus masuko. So kumain kami ng ano guys. Hindi ako nag-vlog kanina sa sa Samgyupsalan. Kasi baka makapirate tayo ng mga music. Kaya ayon, after na lang kumain. So nakita nyo naman mga time-lapse lang yun. And pauwi na din kami palakad. Actually, located ito sa may San Miguel. Yung sa may sa school namin sa MSU IIT. What's up mga people? So maraming mga kainan dito. Ayan, Bake Cafe. Ha? Oh, second sem first year. So, pauwi na na. Dili, tag 350.